everyone! Welcome back to my channel. My name is Roel Caranza at nasa part 4 na tayo ng paano magsimula ng negosyo ng ating free tutorial. So, ang topic natin ngayon is creating physical and online store. Paano ba magtayo na ng ating tindahan at i-promote o magbenta rin online? Tayo magtatayo na ng ating tindahan, may tanong, di ba? Is it expensive? So, ang sagot na, it depends kung ano ang ating sisimulan. Kung magsisimulan tayo sa isang medium business, meron na tayong mga pwesto na 50 square minimum, gagastos na tayo. Kasi pag ganun kalaki, doon pa lang sa mga display racks, at kung luma na yung lugar, kailangan nating pagandahin, pinturahan, so magkakagastos tayo doon. Pero kung sa main topic natin, yung maliit na negosyo lang, ay wala tayong gagastusin sa pagsisimula. O kung mayroon napakaliit lang din. Susunod is positioning. Ano ba ang positioning? Una, yung location. Dapat ang lugar natin ay may good foot traffic. Ang pinakamagandang area ay ang commercial area na isang bayan. So, nandun ang public market, nandun karamihan ng mga tindahan, nandun din ang mga bangko, mga opisina ng gobyerno. Pag dito, malapit dito ang tindahan may tatayo natin, ito ang pinakamagandang pwesto. Sunod is sa plaza. Ito ay kung may market day or palengke day. So, mura lang, parang ticket lang minsan pagpapayagan ng isang bayan. Usually, ticket lang yung nung aking naranasan, ang ticket lang sa pagpupwesto ay 20 pesos isang araw. Ang disadvantage nito is hindi araw-araw pwedeng magpwesto. Usually, mga dalawang beses isang linggo lang. Sunod na magandang pupwestohan is yung malapit sa eskwelahan. Dito, parang marami ring foot traffic, marami estudyante na pwedeng allocate mo ng mga produktong interesado sila. At ang mga nanay din o guardian nila is palagi ring pumupunta sa lugar na to. Pang-apat nating suggestion na lugar is yung malapit sa isang kainan. Isang malakas na restaurant, kung mayroong Jollibee, ay napakalakas na. Ito yung napwestohan ko nung ako ay nagtayo ng medium size na negosyo. Sunod sa positioning is yung value positioning. Ano ba yung gusto mong i-alok at anong gusto mo na makilala ka ng mga customer. So, unang example is low price. So, maliit yung negosyo mo, ang ino-offer mo is mga magagandang items na mababa ang presyo. Pinakamaganda dito is mayroon kang quality items na pinakamababa ang presyo. So, makikilala ka na ikaw yung may pinakamababang presyo sa ganung mga items. Sa example din nito ay ang Shoe Mart. So, ang kanilang naman value positioning is we've got it all. So, parang sinasabi na nila na lahat ng gustong bilhin ay makikita sa loob ng Shoe Mart. So, daanan din natin yung going online. So, para ma-promote yung tindahan o doon ka mismo maglagay ng mga images yung paninda doon sa online o sa internet. At ang pinaka-magandang i-promote ang yung merchandise o paninda ay sa Facebook kasi free. So, ang magandang gawin is join sa mga FB group. Of course, doon sa malapit sa inyong lugar, ng mga buy and sell. Pwede ka rin mag-post na sa Facebook ads. Kaya panoorin mo yung tutorial. Ito'y free libreng tutorial din ni Paul Siki, Modern Online sa YouTube. So, mayroon siyang tutorial doon na napakaganda. Medyo mahaba nga lang, panoorin mo yun. Pero napakaganda para i-promote yung mga paninda mo sa Facebook. Kasi dito ituturo niya sa napakamurang halaga. Mayroong 300 pesos, pwede ka nang gumamit ng Facebook ads. Ito guys yung sinasabi kong simula sa maliit na negosyo at sa tay-tay chunky siya namimili. Nagsimula siya sa 2 racks lang. Less than 10,000 pa yung capital niya pero ngayon mayroon siyang bubong at dumami na yung kanyang merchandise sa loob ng isang taon. Ang malapit lang sa kanya isang malakas na kainan, isang restaurant, isang pansiteria. Kaya ito yung sa probinsya ng Tarlac. At yung tindahan ko dati ay dyan ako nakapwesto sa pinakadulo pa. Yan side na yan, may babae. At ang average sales ko dyan noon is 150,000 a month. I-discuss na rin natin yung pagkuha ng permits. So, about permits, business permits. So, pag below 250,000 a year, yung ating
income, hindi na natin muna kailangan kumuha ng mga permit. Instead, apply tayo ng barangay permit. 3 years ago, 100 lang sinisingil ng mga barangay sa probinsya. 100 pesos. If income becomes taxable, so more than 250,000 income a year, kailangan natin mag-outsource for bookkeeper. Pwede nyo rin mag-apply sarili, pumunta sa BIR, DTI permit, mayor permit. Pero mas maganda kasi mura lang naman ang bayad sa mga bookkeeper at kabisado na nila yung kanilang ginagawa. Ito kasi pagka taxable ka na, buwan-buwan yan kailangan mong magbayad ng sa BIR. Sa bookkeeper ko dati, 3 years ago hanggang itong last year, more or less 300 pesos lang yung binabayaran. Pero depende sa province yan. So, nandun na yung parang bayad ng bookkeeper at yung tax natin. At matuturuan din kasi tayo. Yun ang pinakamaganda doon kung paano maggawa ng resibo, gumawa ng paglista ng mga sales, para pag may umiikot na mga government officers ay lagi tayong handa na i-present yung mga dokumento natin. At dito na muli nagtatapos ang ating presentation. Sana marami kayong ulit na tutunan na pwede nyong gamitin para sa pagsisimula ng negosyo. Ang susunod nating topic ay sa part 5 is visual display and inventory management. Tatalakayin natin ang basic ulit, paano ba mag-display at i-manage ang ating inventory. Hopefully guys, kung di mo nyo pa napanood ang mga naunang part, pakipanood. Pinopromote ko rin na mag-join kayo sa TrulyRichClub ni Brother Bo kung gusto nyo magkaroon ng makamit ang true happiness at financial freedom. Nasa link sa baba para kayo makapag-join. Inaanyayaan ko rin kayo sumali sa Facebook, yung online business. May tangible products, beauty products, and health, herbal, may e-loading, may travel and tours or ticketing, and hotel booking. At ang kaganda ito ay marami pang ibang plataforma na kanila na ilalabas. So, nasa baba rin link. Hope kung kayo mag-join, ako yung magiging coach ninyo. At ang pangatlo ay kung gusto nyo rin magnegosyo ng motor parts and accessories, dahil ito yung pinakain ngayon. Ito ay sa Santa Cruz. Hanapin nyo lang si Mr. Happy Cuello at sabihin na aking pangalan para mabigyan kayo ng magandang discount kasi ito yung napapanahong negosyo ngayon. So again, salamat sa panonood. Hopefully may natutunan kayo. And please subscribe to my channel and hit the notification bell para ma-notify kayo agad sa susunod kong topic. Thank you and God bless.